Sing-sing! Dito pa tayo nagkita. Talaga naman. Yan. Sobrang init. Sumakay kaming tak-tak kasi wala kaming makitang grab. Say! Paying for the terminal fee. Dito. Sa terminal fee counter. Init. Ang mga fins. Ito yung mga fins dahil freediver enthusiast sila. Ito. Ayan, Ito yung pro. yung pro natin. Ito yung fin ng isa. Maangas siya. Ako wala. Combine yan. Ito po yung freediver natin. Yung recent niya po, naka 30 meters siya. Uy, baka mag-expect kayo 30 meters with aura po yun pataas. meters. Hindi po yan nag-equalize pataas. Pailalim po yan nag-equalize. Ito po, si 32 meters. Ay, na may 50 meters. Ay, 50 meters. Ang nagwagi. Ayan guys. Ayan, the struggle. Struggle. Yung kasama namin. Diver na diver. Ayan. Nasanay na kami nagba-backpack guys. Sila, o tingnan mo, 7 days. Ito lang ang dala. 7 days. 7 days yan guys. 7 days. Oh, gusto ko yung may dala pa siyang unan. Ayan. Oh, ito. Yan, 1 month. Oh. Backpackers. Backpackers. Ayan guys. Ang daming tao. Hey guys, nasa loob na kami ng PR Terminal. Dito pa Terminal 4. Ayun pa yung sasakyan namin. Yung Francis Javier, Manila. Yan. Kung di nyo nakikita, mamaya makikita nyo. Hi guys! Ayan, 4 kami. Yun, nagbe-bebe time. Parang building. Takot. Ito yung steps dito, be. Mamamatay ako na maaga. Ay, Okay. Struggle is real, guys. nakakamatay, be. Ano ba to? Nakiat mo, say. May cake more. Kawawi. Ayan, kawawi. Papasalon kami dito. Ayan. Papabangs muna habang naghihintay kami. Ganda. Good job. Ay, ang bango. Nagugutom na ako. Yung front desk. Nice pala dito. May Watson pa, guys. Hindi mo natin napipil na lang sa Oo. Ang ganda. Ito yung parang canteen nila. Yan. Kasama na daw sa ticket na business yung may matcha sila. May banda pa. So, di ka mainip sa 12 hours na biyahe. Good job. Ito yung cafe. Looks nice. Cafe to go. May na pala yung order. Later na lang. Later na lang? Para ba tayong gamit na iba? Ito yung Watson. May dinner po tayo mamaya mga sa Horizon Cafe. Horizon. Balik natin yung ticket nyo. Dinner po natin 6 p.m. until 8 p.m. Okay. So, only ba yun? Buffet ba yun? baka lang. Tapos yung business class po natin, magbubuhat tayo yung sarili ng CR. Common lang po yung CR natin. Sa babae po, doon po yung CR ng sa female. And then sa male po, dito po. Ah, ganda. Ano room natin? Dito. Meron sa charging station. Ito na pala. Sumobra. Nakatingin tayo ng business class. Kaya. May liguan ba yung CR? Tanungan natin. Oo nga. Ang ganda. So, ito yung window ng ano namin.
business class namin. Ayan. Meron siyang balcony. Nasa shipping center kami. Wala ba tayo sa tubig ni? May tapos meron siyang ganito. Pero wala siyang CR. Common CR lang. For, makita nyo na lahat. Bye-bye. Dito si Bane. Dito kami maliligo. Dito si Tere. Tapos dito si Say, si Ase. Ayan, in-invite namin yung campus. Hi, Kak. Hi. Invitation. Ayun na siya. In-invite namin yung ano mo. In-invite namin yung vlogging camera mo. Yan. Vlog takeover. Yan. Yan. Ayan na, magbibidyo-videohan lang kami ng mga camera namin. Okay, bye, BRB. Ayan. Hintay po kami ng food namin. Vlog takeover. Ang cute ng ano mo. Bilog yung mosquito bite niya, guys. Ayan, ito. Yan, ito pala yung situation namin. Meron kami fried chicken. Yun lang pagkain namin. Okay. Ipapakita muna ako. When Rochelle is stopped with, to kindly proceed at the front desk. Once again, Ayan, ito na. Thank you po. Ayan. Ay, ako yung nag-vlog. Ito yung food namin. We have Ferry and pancit. Tapos, itong siguro mango juice. Ito, I don't know what soup. Ito po yung sitwasyon ni Alexa ngayon. Yun yung bed niya. 8 p.m. na? Yeah. Oh, yun. Tapos ito, sa ilalim niya ako. Doon si Hazel. Hi! Yan. Si Asay wala na board. Teka, check natin kung nanakaw yung phone ko. Wait lang, guys. Tapos wala, no? Ay, hala. Ayun, nandun pa. 6 minutes. Iwan ka ng camera din. Kasi video mo yun. Oo. O sinong kukuha, no? Kinuha pala yung dalawa. Yan. Tapos ito, ayan, ready na dive suits. Ayan. Black. Sino kayo dyan? Mirror vlog. Uy, kita ka, Tere, mag-hi ka. Para kang pasyente, tangik. Kaya nga sabi ko sa'yo, parang nasa ospital, tapos may TV pa ako. Oo nga. Hala. Ayan. So, mag-aalmusal na kami. Akin daing na bangus. Iba na yung hotdog na may maraming ketchup. Sa hotdog, tsaka bangus, tsaka gulay. Good morning! Yay! Yay! Tara! Ang ganda, ang laki oh. Yan, ang laki niya. Wait na, baka mamatay na naman ako. Masasagat na. Nakasakay na kami. Pagpunta namin sa bangka. Power Rangers kami. Power Rangers kami. Tingnan nyo. Blue, red. Saka si black. Sising. Ito, nanonood. Asan si Ase? Ito, nagpa-vlog din. France and thing to go natin. Siya nagbe-picture. Dito kami sa Barracuda Lake. Yeah. Look at me. After dive. Ay, ito si Ase. Dami tao. Okay, mag-lunch na kami. Sa, ano kasi tawag dito? Ano kasi island to? Pass Island. Joke lang. Food Island. Ito yung food. Ito yung kasama namin. Talok mo? Lobster. Kala mo din natin ang pila sa ilalim.
kami sa van with Bunny and Matangkad kasi siya. sumusubo na siya. Yan, nandito kami naghihintay sa bayad. Ganda yung itsura. Ang ganda. Ayan si Tere. Musta ka naman? Nantok pa ako. Nantok ka pa. Musta yung view namin dito? Hi guys! Kumakain na kami ngayon ng lechon. Ay, may langaw. Tsaka buko. Buko. Ah! Buko and si Vanny. Wala na pala si Sisi kasi umalis na sila. Kawawi. Ayun sila. Ay, hindi nyo nakikita pero ayun, nandun sila sa bangka. Uy, ako pa pala. Hala! Jom! Hala! Hala! Island girl. Sarap. Lasang island girl. Kain. So, magme-merienda kami dito sa, Kadoy. Ito yung menu nila. Yeah. Let's go. Si Manay nasa, loob na. Kasi mananap na yung papalaundry kasi natin. Ito, pero huwag na lang pa. Bakit? 300. Oo. 300 per load siya. Sa banyo. Sa banyo. With the kalawangin vibes. Yes. Ano to? Happiness lies inside of the smallest moment. Perfect. Hashtag inspired. So, ito yung in-order namin. Fresh pearl at saka banh mi. Yan lang kasi order pa kami later sa ibang restaurant. Kung gutom pa kami. Kasi sa Clomata lang kami. Okay, that's it. Food review. Okay, let's try the banh mi. Sige bang, sige. Yan na. Tinapay pa lang. Eka lang. Perfect. Okay. Malambot yung bread niya. And crunchy. Parang bumang with the peanut sauce. Ay, ang baboy. Something. Okay mo. Problem. Huh? Kapit sauce. Okay, parang masarap ba? Try nyo dito. So, update guys. Nabusog na pala kami doon sa order namin kanina. Wala na kaming, second rest. So, pero may dessert. See, dito kami nag-dessert sa, Follow Your Taste by Rizal. Tapos, yan, mga ice cream. Ice cream na gelato. So, here is Vanessa for her food review. Anong tawag dito? Coron, Rocky Road. So, kala namin chocolate. Yeah. Yun pala, Mango. Na may Mango. cocoa nibs at saka cashew. Yeah. It's just Vanessa and her experimental taste buds. Taste ni Terry. Hindi ako magre-react para hindi makita ni Vanessa. Sige, wag ka muna mag-react. Hindi ko na titingin. Alam ko na meron tayong moral lesson sa mga. Ano? Huwag ka mag-dessert. Bakit? Huwag ka mag-dessert sa mga. Okay, I get you. Bro, this is their best. Gutom.
Me or gutom with the E? So guys, ito pala yung part 2 ng eating serya namin. Dito kami kumain sa gutom with the E. Gutom me. Gutom me. Ayan yung in-order namin. Isang lomi, 100. 100 lang yan, ang dami. Buti na lang, isa lang in-order namin. Nag-crave si Bane ng sabaw. Gusto namin sana ramen, kaso too expensive. Yeah. So, ito na lang. 100 lang. Sharing na. Parang mas good pa to Aray! Gagi nalagyan legs ko. Wait lang, sorry. Abe, lagyan kita. Sweet naman. Talaga. Tapos natapunan ka, no? Unang mag-food review si Tere, guys. Yan. No face. Hindi ako titingin. Ako naman. Si Bane naman. Bakit nananahimik? Pwede na sukan 80. Oo, okay. Masarap kalamansi yata. Yeah. Saka may toyo. Konti. Sige, bye guys. Kain muna kami. Papakita namin kung may tira pa kami. Mukhang meron. Yup. Bye!